Pangtay naman pinairo. Iyo, sa tangarig pusog ang tinampo, may posti sa tao. May mga auto na nga niligdiyo. Ano na yung niligdiyo? Chef garo niyo. Ako lang nag-intay dito. Ano ito mga auto ang ligdiyo? Irayan nagding auto. Ay di inar pa ng ligdiyo. May opisina ang di inar. Digdila kita pakabaling tulay. Diyo na ni. Naman kita tayo. Diyan. Hindi kaya awat din ko. Huwag kita dyan tayo. O yan na kayo. Ay, rough road. Tama ba niyo na agyanta ko eh? Pagod na pa siya na kita digdi. Tama. Sana. Sana tayo. Grabe mo nang likod parang kambiyo, ano? Kasi nagtigdi makahanap. Nakaingit tayo. Napatan na ng lalaki ko eh. Oh, kasi ang gut baga ko eh. Ang data ko eh. Baka pala gatawin kita ko eh. Pamli. Ibahan ko ba ito? Tinampo na baga ito ko eh. Ha? Tapos wala tayo. Tapos dapat malakaw-lakaw kita ko. Sabi ko kaya malakaw-lakaw kita. Ilos naman na ng auto. O di pundutan. Saya nagdipili mo parada. Ano naman ang challenge. Saya di maghanap boarding house. Ini may kakanan magaling siya. Dapat arga naman ko atang ano. Oh, ya, money popcorn. Dorm talaga niya po eh. Ay, dorm nga ano ba kanya? Wah! Buto na mag-antilong po kaya o. Magay man yan dyan yung parking. Ano kung makiparada man kita digdi? Malabing. Kung pwede din makiparada. Sa ditong kay antinong po, paparadahan ito, pamaanggutan kita na. Diyan kita sa gitna para ipapamatyan sa gilid. O yan, boarding house. Commission on Higher Education. Check ba nga niyo? Opisina pala niyo. Dapat pala, binalatan na lang muna ni sabi yung auto. Alcala. Yung sensibilyo digdi. Yan, biyo yan. Oh, 7-Eleven wag na ko eh. Si ano, speaking ng pinakalang tao sa lalo ba? Yan, dyan. Sa lalo. Biyo. Oh, ano yan? Pwede mag-park dyan sa may police. Nandang motorist. Adik din ako yung laugan ng dukoy. Ito. Sabi ko baga sa'yo mo, ilalawag na yung auto ulit, tapos iwawalat. Ay! Iba na din tayo. Kid. Di, dapat naglakaw kita talaga naman palan ko eh. Iwawalatan yung auto. Amayin pamambago. Paano na makita SM? Di, malawag mo na kita. Tamahanap na kitang dorm. Di ba kita mahanap dorm? Pwede man. Ha? Anong pwede man? Parehas. Di ka na nga na mag-dorm. Sa gilid ka ng ganti ng mo ito. Pero enroll na talaga ako eh. Magkangalason na doon eh. Paano na? Ina-expect kong grabe ang pilaan. Mag-ibon na lang kaya kita tayo ng parking fee. Mag-suyab. Baka pwede ka naman ko sa may kantin ni Kiko ko eh.
Eh, may mga bakante baga naman lamisa. Doon ako matulog. Gusto. Grade 5. May ibang piling wala ni kikiparada kita. Lalakawal na. Pag nag-log kita kayo sabihin ito, ma-enroll pa lang kita. Hindi pa kita umabot din sa tanggol siya. Masambit sir ng ano, requirement sa pag-enroll. Ano nga sir? Sa ano? Kim, base Kim. Mapa. Di ba niyan sir, ano sir? Thank you. Ay, hindi ka tayo maluwas. Duman. May ining kita kayo. Hindi man nag-enroll. Scammer. Grabe na yan tayo. Dave, ano tama lang. Dave, di man kita. Madoon pa kita sa dati itong tignumanan. Mas nalakawan ka na duman. Di, ang luwas na kaya pala. Dapat nag-luwas na kita naman sa gate 1. Dahil naman na kita nagdara ka ng nag-ikot ba kaya kita. Dapat pala naglakaw na kita paluwas. Eh kaya lang pag naglakaw kita paluwas, ano daw kung naglalaog naman ang mga tao man. Baka naman pwede magluwas pero di pwede maglaog. Ang plano ko maikot kita. Tapos may mapalabang kita sa lakawan na paingurag. Tapos bistada pa kita kitang gordya. Balik na niya bagay ba kung malang kitang auto nga ro ka. Minaling ako naman sa bagong EPB man. Yung bagayan tayo si ano, guard ka to. Itong digli. Yung parking kita. Dahil na kita maangking eh. Ano mabalik na naman kita kayo duman. Pwede man. Ayan kita. Mabalik nga na kita duman sa ano, may mawala na kita kaning auto. Duman ulit kita sa dating parkingan. Bako na duman na sa may Pinutan. pero nga salat naman si Agi ta. Dapat nakuha tang Agi yan duman na itong duman lang nag-aaragi mismo sa aran nila. Sa ang Agi ang kadto. Iwalay talaga tayo. Iwalay ang Agi yan. Ang intran. Duman ka na mismo maagi sa inutan ka to. Di mailom nagpapaagi. Personal. Teacher. Ano naman tali si Ate Guard. Pa. Si Raya. Yaman pa. Ayan na. Nagkakaka na to. Pamahaw na to. Yaman tayo. Yaman pa. Nailing kita. Ada kung pili na kita dyan maluwas nga niyo. Tapos dyan giraray malaog. Digdita na niyo lahat. Alright. Ito nag-aaragi liglig. Sino yung nag-aaragi? Duman. Baka maikot lang kita pag naman kita nag-agi. Ay, duman kita. Di kita piling magluwas na duman. Hindi ko po alam. Bahala na. Gate 1 baga kaya ni. Maduman ulit kita kayo sa palikod. Dahil kung baka pwede na maglagbas naman sa gate 4 pero siguro maikot na kung kita pasiring duman ay. Gate 1 na kita. Tapos ito na may nag-agi ng pulis. Yan yung sasanudan ta. Yun na niya ang ano nila, pinakamagayon. No interpass.
Speed limit 20. No vehicle pass, no entry. Ay, bakit iniita eh. No vehicle pass, no entry talaga ko eh. Pero sala sinalogan ta ko eh. Pa-register na ba kayo tayo? Ha? Ay, admissions office company. Yung pa dyan. Iyo tayo. Ano? Pwede kita naman. Di ba kasi police? Si Paul yan. Ay, si ano? Si Sports. Maluwas talaga kita kaya hindi naman mag-re-register sa ano. Ay, Nag-ikot lang palang kita. parehas lang. Duman man gayon talaga at lawasan kayo tayo. Maikot ka lang. Doon talaga at ang lawasan kayo. Nag-ikot kita, ano? Yun yung nasitang pigliman na sa bago. Pero ikaw bagang ano, ligli. Yan, pasahin daw yan. Ay, uto na si police. Duman ba gatong ano? Itong sa swimming pool. Mapalaog na siyang swimming pool. Nag-ikot lang. Naman siyang naman. Yung nga, nag-ikot lang kita, uwi lang naman. Kita dapat. Sain? Duman. Close man nga ni Garoto. Anong close? Dead end. Anong dead end? May dumanan pa baga. May palawasan to. Ito yung... Pwede nga mo ni Saroto sa likod na auto. Uuwi mo baga di man nagsiko duman o. Edi man. Balik kita pa. Iyo. Edi dapat nagbaduman na lang kita. So bago. Dito man nga naara mo niya. Ipaduman kita. Edi wow. Ay. Oh, yun. Maikot. Digdi pa lang kami. Wala na kita. Wala. Kala na kayo sa Legazpi ko eh. Ay, kaya pala nagalat niya sa taso pagkata dyan mo siya mag-ray. Taga dyan pala siya. Balik na kita digdi sa building 1 kantin. Dikit na nagkakantin mo yan ano. Terus kita digdi sa biyo tourist. Tapos na talaga kita ko eh. Yes po. Makarachan. Ikaw pa kita doon na nalingawan ko eh. Ayan kita mabil daw sa tigdi mo bakong naris kita. Ay na ba ako si tigdarag-tarogan ta kayo. Tarag-tarag naman kita ko eh. Ay, ang oras na tulog po. Naubusan na nga eh. Arcelia Street. Hindi lagi na ano sa Gitpur. Pwede magluwas dyan. Naglawas na ba kita dyan? Pwede tayo. Pwede yan. May mga artwork digdi o mga ganun mga art. Pwede dyan tayo. Tapos na ito sa mga health services. Yes. Tapos na to. Mga waitlisted ang Maanaman ba ang tao duman? mga waitlisted ang ano ng yung skin. Kung waitlisted ka, pwede ka pa mapamedical ka manggilari dyan. Oo, tapos ano, below quota, mga manyan din. May mga naka-block baga ko yung nagsushooting ko eh. Ano yun ta may Mabadil? shooting? Mabadil? Ito. May ano, may pelikula silang ginagibo. May ano baga naman no, police. Police car. May ano, Amerikano. Gate 4, Luwasan.